Ha? May sticker. Sticker? Ito nagam din na yan. Kasi kinang. Kinang. PH Moto Thread. PH Motor Threads. Dito siya ron. Oo. Yay. Yan na, palo ko ba ang motor? Pwede na? Oo, kuro. Salamat. Shout out! Ano sa'yo mga ano mo kaya? Oo. Mami, Jumar, dalit ko. Salamat yung idol na! Na-notice kita na! Salamat! Yo, what is up guys? It's your boy Zach me again. Welcome to my shoutout vlog. So, nakita nyo naman yon. May huminto dito. May humintulan dito. Tapos, yun. At humingi ng sticker. Dahil nga, idol daw. Idol daw niya ako. Yun. So mga master, yung gagawin natin vlog ngayon ay shoutout vlog pala. So yun mga master, shoutout muna kay Kuya Sniper na huminto dito. And yes, before tayo mag-shoutout, salamat pala sa sumusuporta sa atin at salamat sa mga nag-like ng ating page, Facebook page, at sa mga nag-subscribe. Kaya yun mga master, salamat sa inyong suporta. And yes, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo sa YouTube channel ko. At sa hindi pa naka-like sa Facebook page ko, search nyo lang Zach Me. Dahil dun may mga episode ako na pinapalabas o mga picture na ina-upload. Kaya check nyo lang yung Facebook page ko mga master. Again, shout out to Kuya naka-sniper na black. Shout out to you Kuya. So yes, umpisahan na natin yung mga shout out dahil marami-rami sila. Kaya yun, umpisahan na natin. So, first thing is a shoutout ay yung mga Cebu Motovloggers PH. Membro ng Cebu Motovloggers PH. Yung first natin is a shoutout ay si Blaine Shredder Motovlog. So, yeah, check nyo yung YouTube channel ni Blaine Shredder at Facebook page ni Blaine Shredder. And next is Ubek Rida. Yun, sa mga hindi pa nakasubscribe kay Ubek Rida, subscribe na kayo dahil dun makikita nyo yung mga videos niya na napaka worth it na i-view. Dahil nga dun sa mga content ni Ubek Rida, mayroon ka talagang matutunan o makukuha na information. Kagaya ng vlog niya dun sa LTO, nagba-vlog siya dun at yun, kina-cover up niya yung lahat ng mga information na sinasabi sa LTO. Kagaya ng Bora-Bora na issue dito sa Cebu. Yun, kina-cover up niya lahat. And yes, panoorin nyo lang yung video niya na pumunta siya dun sa open forum sa LTO dahil doon yung mga question nyo ay may kasagutan doon. Kaya check nyo lang. And next is Blue Titanium. So subscribe na kayo kay Blue Titanium, naka FZ siya. And next is Marky. Shout out to Marky. Isa din siyang Cebu Motovloggers PH. Yung motor niya ay
CRF 150 o 250 o hindi ko alam kung ano cc ng kanyang motor, basta CRF. And next is Ryan o si Bisaya Motovlog. So si Bisaya Motovlog ay isang Bisaya, kaya yung mga nakakaintindi ng Bisaya, subscribe na kayo kay Bisaya Motovlog. At sa mga hindi nakakaintindi kay Bisaya Motovlog, subscribe din kayo dahil nga tulong-tulungan na lang tayo dito. So yung pinaka-idol ko dito, yung pinaka-idol na idol ko dito, si PH Motor Trash. Shout out to you, Master. Nang dahil sa iyo, marami din akong natutunan sa pagmo-motovlog. And yes, dahil ang main purpose ng vlog na ito ay para mag-shoutout. Kaya yun, shoutout at description sa mga picture na kinoment nyo. Kaya let's go. Orbel Alicaya. Ito yung pinaka fastest SZ sa Cebu. Kaya kung gusto nyong makaride siya, PM nyo lang sa Facebook account niya, Orbel Alicaya. Shout out to you, Press. I love you. The next is shout out to SRC Cebu chapter. Shout out to you, mga master. Shout out sa inyong president na si Gabriel Vale Miranda. Shout out to you, press. Shout out to Boyza Ramos. Alexis, shout out to CJ and Heavy. Shout out to you, mga masters. Shout out to Dave Lloyd Antona, the fastest rouser na ginawang R3. Kaya shout out to this boy na lodi ko. Shout out to you, master. Next is ito yung pinagguguluhan ng mga rider. Isa sa pinaguguluhan ng mga rider dun sa TCH dahil nga ito lady rider, chicks na chicks. At yes, kung kayo ay single, PM nyo lang siya sa Facebook niya. And yes, shout out to Selmi Abelio. Shout out to you, Master, Madam, Master, Madam. Next, shout out to SMC. Shout out to you. Shout out to all of you. Mga master, ride safe po kayo. Shout out to Jerby Parasima. Shout out to you, Lodi. So, and next is shout out to Christian Paragosto. Yun. So next is shout out to Wasiaski Princess na si MG Ramirez, na yung concept ng kanyang Sniper 150 ay acknowledge. Gusto nyo kong sumayaw ng budot, kaya ko naman yon. Kagaya ni PH Motor Thread, yon. Magaling sa budot, hindi sa bangkingan. And next is ito, membro ng Cebu Motovloggers PH. Shout out to Mrs. and Mr. Cold Rider PH. Ito, shout out to Rupert Ayan. Isa tong yokai din sa bangkingan. President ng Oceanian Riders.
Next is shout out to Ervin John Estorco, membro ng Techno Riders at naka FZ na ngayon. Shout out to you, master. Next is ito, isa sa pinaka-lodi ko. Shout out to you, Dave Manansala. Ito, lodi din sa bangkingan. Next is shout out to ako si Jet Jet. Shout out to you, master. Siguro ikaw yung unang magta-top fan sa Facebook page ko dahil ikaw yung laging nagko-comment sa Facebook page ko. Kaya master, shout out to you. Try ko kayong bigyan ng sticker lahat. At next is shout out to Joshua J. Box Amox Zach, shout out. Shout out to you, master. The next is ito, Lady Rider na naman. May follower pala tayo na Lady Rider. Shout out to you, Ramaiza Azrael. Shout out to you, Ramaiza. Ride safe po. At yun, kita-kits sa Baluarte. Tap mo lang ako at bibigyan ko kayo ng stickers. Next is shout out to Harold Neri. Ito, membro pala din ng YCSK o Yamaha South Kings Club. Yun, YCSK CRDA chapter pala siya, at ako ay nasa east na YCSK. Kaya shout out to you, master. Ride safe. Hope to see you soon and ride you soon. Next is ito, naka Raider FI. Shout out to you, Jeff Lester Cabezo Fuentes. Shout out to you, master. And next is ito, may sumusuporta pala sa atin na taga Pinamungahan na naka NMAX. Kaya shout out to you, master. Shout out to NCP team Cebu Pinamungahan chapter. Shout out to you, all of you, masters. See you soon, and yes, hopefully na magka-ride tayo soon. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, and please do like to my Facebook page. Next tayo, ito, pinaka chicks boy ng lahat. Shout out to Gabriel Sup Sup. And next is shout out to Ron Genos. Ako ra isa, master, gibiyaan man ko. Master, I feel you. Pero ako wala ko gibiyaan, master. Wala na kita uyab, no? Kalma lang ta kay dili makamatay ang way uyab. Shout out to you, master. Shout out to Louis Mar Gualiza Alipar. Shout out to you, master. Shout out to Josh Brigondo Kabingatan. Shout out to you, master. And shout out to Jack Clopan Riders Club. Shout out to you all. To all of you. Shout out to you, mga masters. Ito, hindi naman nag-comment ng kanyang picture, pero i-shout out din natin. Shout out to Rivera Merly. Shout out to you, madam. Next is shout out to Carl Francis Atilano at sa mga China bikes daw. Shout out to China bikes. Shout out to Jirinel Ijizen Lucero. Shout out to you, master. Shout out to Flora May de la Vega and to Louie Abner Gabotero. Siguro magjowa tong dalawa na to. Shout out natin si Ralph Lawrence Cuano.
At sa mga virgin rider sa TCH, marami pa sigurong virgin rider doon sa TCH o siguro wala nang virgin rider. Kaya kung kayo ay virgin pa, comment nyo lang dito sa ibaba. Iba to si Rafa, nagsha-shoutout ng mga virgin, siguro hahantingin niya. And next is shoutout to Chicago Stampede. Shout out to you, Master. And next is shout out to Anjo Garcia Marayan. Shout out to you, Master. And to CRCE. Shout out to you, all of you. And hopefully magkikita tayo dun sa Red Cliff. And shout out to Ron Genos. Shout out to you, Master. Shout out to Andrew Diamante Balquin. Shout out to you, Master. And yes, yung pinakalas, dahil tapos na tayo sa iba, ito ay isa ding membro ng Cebu Motovloggers PH. Pwede nyo i-check sa YouTube channel niya. Ang pangalan niya lang ay John Sab Motovlog. Hopefully mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko at mag-like sa Facebook page ko. Kaya mga master, dahil tapos na kayo mag-shoutout, dun lang tayo kasi nga mahaba-haba na yung video, mahaba-haba na yung shoutout vlog ko. Kaya mga master, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo kay Zach Me. At huwag nyo kalimutan mag like and share sa video na to. At kung kilala nyo yung mga sinasyalat ko, ay tag nyo lang sa ibaba. And hopefully makaabot na tayo ng 1,000 subscriber dahil malapit na. At magpaparaffle tayo. Cheap raffle lang, pero okay na yun. Kaya mga master, don't forget to like and subscribe, and don't forget to click the notification button. And see you on my next vlog. And yes, check nyo lang yung mga updates ko sa Facebook page ko. Kaya see you mga master, at ride safe palagi.